kaliwat kanan, ang daming kainan. From isawan hanggang 5-star na lutuin. Tikim dito, kagat doon. Paborito ng lahat siya, ang food champion. Kain, kwento, kulitan, sabay. Bida ang pagkain, huwag kang papahuli. Basta kasama mo si Tony Boy. Laging busog, laging happy. Inda ka na, kain pa more. Sama-sama tayo, let's explore. Lutong bahay o street food love, kay Tony Boy swak sa lahat. Kain tayo, tikman mo to. Halina't sumayaw, sabayan mo. Tony Boy, kasasang bida dito. Sa vlog nga panalo, tikman natin to. Minsan adobo, minsan kare-kare. May budget man o bongga, walang arte. Laging masarap, laging may gana. Pag si Tony Boy ang kasama, panalo ka. Food trip, vlog drip, every bite got that real kick. Sausawan o ulam legit, kay Tony Boy di ka mabibitin. At syempre may fruit cravings pa, si Yaya nang magbibigay ng saya. Sculpted fruits, sweet and fresh. Tikman mo na sa vlog.